mga kitsunan, galing sakramentos sa kumpisal. Ang mga mayor, senador, presidente, congressman, hindi na maka-himo of sakramentos kumpisal. Na mga kumpisal na din. Ari ka sa mga pare, obispo, o sa tumapan. So, muli ito separate source and simple ka nalud din mo siya kita ano gibay. Una ya, kining kuha. Kining tao, kita. Nanti ginagawa ni. Ang tao, ipasamanag ko, magitang bata. Nasa Salmo 107 verse 3 to 5, ang mga anak, grasa sa Diyos. Sa ito ba, ang mga bata, nana, yun, i-dasig yung sila dilig yun ipapon, nagsabak mga babae, dari ka-abortion, ako ka na sa inanglan na pagkasama mga bata. Sa ito ba, ang kinabuhi, matubas kinubilihon kayo. So, ang mukutro sa kinabuhi, nako yung talapasan, supak sa kubuton sa Diyos. Asa mabasa na ang mukutro sa kinabuhi, sa 1 Samuel 2:6, o di Jeremia 32:9, matubas kinuha malabing kamana. Ako at tigiyas kinabuhi, ako'y mabawis sa sa ito ba dahil, ang Diyos, life giver, sa karantugo na. Unya, minum sa nito nga, nalatiban nga, isukol kay patay ito sa Moises sa una. Pero ang 10 Commandments, Old Testament siya na. Exodus, kapitulo 21. Nadia ang Exodus 21. Daw siya lang din. Ayaw magpatay. Unya, namin siya patay. So, doha ang bisitan sa Old Testament na itugutan sa Diyos. Sama sa Ezekiel 9:4 na kitsunan. Kahit kung nila mapapatik sa altar sa krus, babae ko, lalaki, patya. Sa ito pa dahil, lalaki, babae, papatay sila, sa ito nila patya sa krus. Uy, ikaw ang malaking reliyon eh. Ang katulik ko, kaya magurus mo na, pero muna niya anyway, masa na sa Ezekiel, may ko doon sa Jerusalem Bible. Pero sa bagong tugol mga kitsunan, ang Jesus Christ, ang sentro sa bagong tugol, si Kristo na. Dahil sa John 1:17, ang balaod, gihatag, binagi ka masin, pero ang grasya, kamaturan, ebot, binagi na Kristo. So, ang tanan kamaturan, naanan ni Kristo, Episo 4:21. Mabitan ningon sa Juan 14:6, igusong biya en pintas, pita ni Bubilit at Patrick, etc. Ulapin naman ito na, niya, may mga kahoy ni, tagak na takuwa-kuwa kung salipunan naman nila sama. O baron sa English, I'm the way, the truth, and the life. No one comes to my Father in heaven. Ako ang jalan, inabuhi ko kamaturan. Huwag mag-at ko sa Ginoo, sa Diyos naman, kung imagine tayo. So sa mga bagod, ang sentro si Kristo, yan, ikaw si Kristo love your enemy. Matthew 5:1. Yeah, pero nagabami ang katoliko nila, ang iksunan, na patay yun. Pato pa ni Monsignor Caetano Bilbolico, ang patay dili sulbad sa kalinaw. Di ba nila? Dili sulbad sa kalinaw. Violence against violence. Wa kita'y mabasa sa Biblia na ningon si Jesus Christ ang nakasala patay. Luwas mo ning tulisan, tupad ni Jesus Christ. Asa mabasa na? Lucas 23:42. Duha ka tulisan tupad ni Kristo. Ang usan ay bugal-bugal, ang usan ningon, Ginoo, kung maghari ka, danda ako sa langit. Kung sa itubag ni Jesus Christ, sa iyang pinulungan, kung sa may pinulungan sino, that is Aramaic language.
Diyaw mana ay may paraysa. Today, surah na Aramaic language one. That today will be in paradise with me. Karon, magkaubang ka na po po rin. Ang pulisan, kriminal, langit, napalay ng langit. Kung patyo ng kriminal, di na malangit. Kung patyo ng kriminal, wak kahit kumisas mari o kayo nulso, inferno dito. Yakit sa may kares gino, makasalaman, nga nautan man. Asa mabasa? Matthew 9:13. I did not come to call righteous but sinners to repentance. Bini kukari Jesus said ni Kadori sa natin ba? Wa umaris kalimutan at pagdawag sa mga matarong butan kundi makasasala. So ito ba, makasasala? Uy, garis dito, hindi na mga matarong. Unang mga kriminal, mga nautan ng mga palya, mga adik-adik kaya binangga na sa Ginoo muna i-arrest Ginoo. Unsa may kapasalanan sa kumisal sa mari. Itukod ni Kristo sa kapitulo kumisal para makasala. Kung kumisal, araw may 1.3 maintenance presently. Iyon ito sa Ginoo sa Kristo. If you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retained. Sabi ni siya ang mga salas mga tao, inyong kipasaylo. Masaya ang pasap. Ang mga salas, mga tao, huwag niyo pasaylo. Isa na ko pasaylo. So ano na yung divine authority given by Christ? Naas mga pari sa Timbahan Katoliko Romano, mga ordained priest. Kita mga Katoliko, membro makasalatan, mortal, makapatay, mga buwan pa na, mga aborasyon, mga pangawa, at ko sa pari sa Diyos. Ikrisa sa sigurad sa pagdatan niya. So, panahon ng opisyal mga kaisunan kay suot sa Kurisma, madung na. So, manila magsasala sa 1:12 matawag si Christ na sa babaeng purikat sa mga kulturas mong Hudyo. Basta grabe ang sa matuo na sa mga Hudyo at mamatay. Pero ningon si Jesus Christ, katong way sa may magkamato ni bayanan. Yan isa may way sa unong ang way sa bakapong was ni Madoran. Hindi kartil dagang mahulog. Sa ito ba mga sala, hindi na ito i-condemn. Ngunit i-arrest nyo ang mga sala. Hindi na kayo pakin. Sa'yo nga. Sobrang nasubotol sa Diyos. Asa makasa? 1.6 million. Jesus Christ, life giver. Sa ibagwawi, sa ibagwawi. Unang gawas o mga military police, unang mga ikwindro, mga rebelde, mga pulisan, dautan, magubat, natural, simple ng mga police, military, sa national defense sa mga Yuanas Malawan. Kaya yung gagamanan, ito po sa Diyos, Roman 3. Pero kung additional feeling, at yun, may sumbak na sa kabutol sa Diyos. Asa mo pa sana? 2263, 2267 sa katekisim mo sa Katoliko. O sa mga kaigsunan, ang Simbahan Katoliko Romano, ito po ni Kristo, pangilabot din sa mga nas gobyerno, basta pagbalikso, kalat. Asa mabasa? 2267 sa katekisim mo sa Katoliko. So, muli ako ikapagpit mga kaigsunan, ang punto yun nga, kita mga Katoliko, doon na changes mo sabat. Ay tayo sa lang mortal, ang gulo na to, isa na kadakong pagbubot. Natin sulat. Yeah, humility is the way of salvation. Matod pa ni Santa Teresa of Davila, patron sa Tansay City, humility is always walking in the road of truth. The road of truth. Ang mapangsanon, pwede na kao sa dalan sa kabatura. Una na kita mga Katoliko, ibalik-balik sa Roman Catholic Church ang Holy Week, Quaresma, para adunay kausaban na malikod sa mundo. Una niya, kumuna nga tauro na ito, Diyos na nabing gamalan, Jesus Christ, sabi ang gobyerno, tauro na sa nato, kay itukod na sa Diyos. Mga kiksulat. Kaya salamatan ito nila, Will Duel sa kasimple, aktibo,
Brad Romeo Gumiral, ako ng Pilipinas Prime Minister, Brad Celestino Salido, active na mag-uli, wife hadlock sa Simply Catholic Media, Simplissimo, God Kanasay. At ko ba sa Plaza Indonesia, si Miyagi, marag Muslim na mo kanibate sa Plaza Indonesia. Kaya salamat, Brad, sa maraming sa iyo. Brad,